Sadyang napakaganda at napakayaman ng bansang Pilipinas. Isa ito sa aking napatunayan bilang isang manlalakbay kung saan ang aking layunin ay ipakita sa aking mga taga-suporta ang ganda ng bawat lugar na aking napupuntahan. Ilan sa mga nagagandahang pasyalan dito sa bansa ay akin ang napuntahan at sa bawat pag-alis ko ay isang maganda at masayang karanasan ang aking baon. Ngunit hindi rin lahat ay masaya. Mayroon din akong karanasan na hanggang ngayon ay nagbibigay pa rin sa akin ng kilabot sa tuwing aking naaalala ito. Bago po ang lahat, Kuya Bari, ako nga pala si Edwin Cruz. 35 taong gulang at kasalukuyang nagtatrabaho bilang guro sa isang pampublikong lugar. Ito ang trabahong ipinalit ko sa dati kong trabaho matapos ang nakakakilabot na karanasang iyon sa buhay ko. 10 taon na ang nakakaraan. Taong 2001, nagpunta ako sa isang liblib na lugar sa Visayas. Isa itong baryo na malayo sa mismong bayan ng lungsod at kinailangan ko pang umarkila ng bangka at magbiyahe ng halos 2 oras bago ko marating ito. Noong una ay masaya naman ang aking pananatili sa lugar na iyon kasama ang mga taong naninirahan doon. Mababait sila at masayang kasama sa kabila ng mahirap na buhay na mayroon sila. Pangingisda po, Kuya Bari, ang pangunahin nilang hanap buhay na siya nilang dinadala sa bayan upang ikalakal kapalit ng bigas o ano pa mang pangangailangan nila. Hanggang sa isang araw, bigla na lang naglaho ang kapayapaan na mayroon sa lugar. Isang umaga ay 3 mangingisda ang natagpuang walang buhay sa dalampasigan at pawang wakwak ang kanilang tiyan at dibdib. Kaagad umugong ang balita na aswang ang may gawa ng naturang krimen kung kaya't simula ng araw na iyon ay binalot na ng takot ang lahat, pati na rin ako. Ang dating puno ng buhay na lugar ay nagmistulang isang nakakatakot. Pagsapit ng 6:00 ay pawang nakapinid na ang mga bintana at pintuan ng bawat bahay at lahat ay takot nang maabutan ng dilim sa labas. Ako man natatakot din sa sariling kaligtasan, ngunit dala ng aking kuryosidad ay hindi ko magawang lisanin ang lugar. Sa tanang buhay ko ay hindi pa ako nakakasaksi ng krimen na katulad ng nasaksihan ko rito. Nakakakilabot pero sa kabilang banda ay nakakatuksong alamin. Isang tahimik na hapon, habang abala ang lahat sa kani-kanilang mga gawain, ay isang grupo ng mga kalalakihan ang dumating at ang 2 sa mga ito ay may hawak na lalaking duguan at nakatali ang mga kamay. "Sino kayo?" tanong ni Kapitan sa mga lalaki. "Hindi na mahalaga kung sino kami. Ang importante ay nahuli namin ang isa sa mga aswang na pumatay sa inyong mga kasama." Sagot ng isang lalaki na may buhok na hanggang balikat. Kung hindi ako nagkakamali ay ito ang kanilang leader. Matapos marinig ang sinabing iyon ng lalaki ay nagsilapitan kami sa kanila. Tumuon ang aking atensyon sa lalaking duguan. Baka sa itsura nito ang matinding paghihirap na naranasan sa kamay ng mga lalaki. "Paano mo naman nasabi na aswang nga ang taong iyan?" tanong ulit ni Kapitan. Dahil matagal na namin silang tinutugis. At noong mabalitaan namin na may pinaslang dito sa lugar nyo, hindi na kami nagdalawang isip pa na magtungo rito." Sagot ulit ng lalaking mahaba ang buhok. Sila? Ibig niyo pong sabihin marami sila?" Lakas loob kong tanong. "Oo, kaibigan. Kaya kinakailangan niyong mag-ingat dahil siguradong nandito lang sila sa paligid at naghihintay ng bagong mabibiktima."
Sagot nito sa akin. Ang sabi mo kanina, matagal nyo na silang tinutugis? Maaari bang manatili muna kayo dito sa amin hanggat hindi nyo pa nahuhuli ang iba? Ako nga pala ang kapitan ng baryong ito. Bibigyan ko kayo ng inyong matutuluyan. Ani ng kapitan na kaagad namang sinang-ayunan ng lahat. Sige po, masusunod po kapitan. Nagkamay ang dalawa at pagkatapos ay pinag-usapan na kung ano ang gagawin sa bihag na aswang. Habang nag-uusap sila ay tahimik lang akong nakamasid. Hindi ko po maintindihan Kuya Bari pero bigla akong kinabahan sa mga nangyari. Pakiramdam ko ay mayroong mali. Kinagabihan, ang madilim na paligid ay biglang nagliwanag matapos simulang sindihan ang mga sangang nakapalibot sa isang nakatayong kawayan kung saan nakatali ang aswang. Napagkasunduan ng lahat na sunugin ito upang hindi na muling makapangbiktima pa. Pumuno sa paligid ang hiyaw nito habang unti-unting tinutupok ng apoy. Ilang sandali pa ay tumahimik ang paligid. Sanhi na wala na itong buhay. May bumabagabag ba sa iyo anak? Tanong sa akin ni Kapitan na nasa tabi ko lang pala at hindi ko namalayan na lumapit sa akin ito. Wala po Kapitan. Tugon ko sa kanya. Ganun ba? O sige. Kung gusto mong makipag-inuman sa amin huwag kang mahihiyang lumapit. Nito. Opo. Magalang kong sagot sa Kapitan. Nang tumaligod ito at muling naglakad pabalik sa kung saan nakaupo at nagiinuman ang grupo ng 5 kalalakihan, ay tumayo na rin ako at pumasok sa aking tinutuluyan. Gusto ko sanang makipag-inuman, ngunit may parte sa isip ko na tumututol. Nahiga ako sa papag na sahig at nakipagtitigan sa pawid na bubong. Iba po talaga ang nararamdaman ko sa mga nangyayari. Tawanan mula sa labas ang bumulabog sa natutulog kong diwa. Nagmulat ako ng mga mata at sinipat ang oras sa suot na rilong pambisig. 1:00 na ng madaling araw. Nakatulog pala ako nang hindi ko namamalayan. Tumayo ako at sumilip sa bintana. Tuloy pa rin sa pag-iinuman ang 5 lalaki kasama ang ilan sa mga mangingisda habang si Kapitan naman ay nakayupyup na sa lamesa at mukhang nakatulog na. Babalik sana ulit ako sa paghiga nang may mahagip ang aking mga mata. Mula sa pagkakaupo at nakita kong tumayo si Mang Elias at sisiway-siway na naglakad patungo sa isang madilim na parte upang umihi. Ngunit hindi iyon ang umagaw sa aking atensyon Kuya Bari, kung hindi ang ginawang pagsunod dito ng isa sa mga lalaki. Ang buong akala ko ay nais lamang nitong magbantay, ngunit laking gulat ko nang bigla na lang nitong tinakpan ang bibig ni Mang Elias at sapilitang kinaladkad. Mabilis pa sa 4:00 na kaagad akong lumabas at tinahak ang daan kung saan ko nakitang hinila ng lalaki si Mang Elias. Sa tulong ng liwanag na nagmumula sa buwan ay isang nakapaninindig balahibo ang aking nasaksihan. Ang kaninang lalaki na may hawak kay Mang Elias ay biglang naging isang itim na aso na may nakakatakot na itsura. Nakausli ang matutulis na mga ngipin nito at mayroong mga mahahaba at matutulis na kuko. Napatakip na lang ako sa sariling bibig at nagtago sa isang puno nang makita kong bigla nitong sinunggaban si Mang Elias. Lumipas ang ilang minuto at mistula akong ipinako sa aking kinatatayuan. Gusto ko sanang kumaripas ng takbo palayo, ngunit hindi ko maigalaw ang aking mga paa. Muli akong sumilip at sa pagkakataong iyon
nilalantakan na ng halimaw ang lamang loob ni Mang Elias na siya kong ikinaduwal. Biglang lumingon sa direksyon ko ang walang awang nilalang. Mabuti na lang at mabilis akong nakapagtago bago nito ako makita. Ngunit tila naramdaman nito ang aking presensya dahil narinig ko ang mga yapak nito na papalapit sa aking direksyon. Kulang na lang ay mawalan ako ng ulirat, Kuya Bari, dahil sa kabang nararamdaman ngayong papalapit ng papalapit ang yapak ng halimaw. Sa oras na makita ko nito ay siguradong katapusan ko na at wala na akong takas. Kung bakit kasi sumunod pa ako at hindi na lang nanatili sa aking silid. Ngayon tuloy ay nasa panganib ako at mukhang wala ng pag-asang makaligtas pa. Napapikit na lang ako, Kuya Bari, at tahimik na nagdasal. Noong nasa ganoong akong kalagayan nang biglang may nagtakip ng aking bibig hanggang sa magdilim ang aking paningin. Isang hindi pamilyar na lugar ang bumungad sa akin pagmulat ko ng aking mga mata. Nang bumalik sa alaala ko ang nangyari at ang mukha ng halimaw ay dali-dali akong napabalikwas ng bangon at tumingin sa paligid. Nasa loob ako ng isang kuweba. Mabuti naman at kising ka na. Hinanap ko ang pinagmula ng boses at isang lalaking medyo may edad na ang aking nalingunan. Sino ka? Nasaan ako? Sunod-sunod kong tanong sa tao. Kailangan mo nang makabalik bago pa nila mapansin na nawala ka. Anito sa halip na sagutin ang tanong ko. O, sinong nila? Nagtataka kong tanong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Sa halip na sagutin ang tanong ko ay may dinukot itong litrato at iniabot ito sa akin. Nalaki ang aking mga mata matapos makita kung sino ang nasa litrato. Alam kong nakita mo na siya. Siya na lang ang kamag-anak na mayroon ako. Pero pinatay niyo pa. Anito. Ang tinutukoy nito ay ang lalaking kasama nito sa litrato. Ang lalaking sinunog ng mga tao dahil sa paniniwalang ito ay ang aswang, ayon sa kwento ng mga lalaking nakahuli rito. Matagal na namin silang tinutugis at nang malaman namin na itong isla na ito ang sunod nilang pakay ay kaagad kaming nagtungo rito. Ngunit sa kasamaang palad ay nahuli siya ng mga ito at ginawang pain upang makuha ang loob ng mga taga rito. At ngayong nakuha nila ang tiwala ng mga tao, madali na lang magagawa ang tunay nilang pakay. Mahabang litanya nito. Ho, pakay? Ano pong pakay? Tanong ko sa matanda. Ang patayin ang lahat ng tao sa islang ito sa pagbilog ng buwan. Nagitla ako sa aking narinig. Kung ganoon ay nanganganib pala ang mga tao sa kamay na inaakala nilang magliligtas sa kanila. Dahil ang totoo, sila pala ang mga tunay na aswang. Isang panlilinlang lamang nang sabihin ng mga ito na sila ang tumutugis sa mga aswang. Kailangan ko nang bumalik. Saad ko at ibinalik na ang larawan dito. Saktong 5:00 ng umaga nang makabalik ako sa aking tinutuluyan. Laking pasasalamat ko naman at walang nakapansin sa akin mula sa mga lalaki. Ngunit nagulat ako nang pagbukas ko ng pinto. Nakita ko si Kapitan sa loob. Saan ka galing? Puno ng pagtataka ang mukha nito. Alam kong hindi uubra dito kapag nagpalusot ako, kung kaya't
Wala akong nagawa kung hindi sabihin ang totoo at pati na rin ang lahat ng sinabi at inihabilin sa akin ni Tatang Igme, ang matandang nagligtas sa akin. Sinasabi ko na nga ba? Anito matapos marinig ang mga sinabi ko. Nagsimula itong magkwento at ayon dito ay iba ang nararamdaman nito sa mga nangyayari. At alam din pala nito ang nangyari kagabi. Dahil nagpapanggap lang itong lasing at tulog, pero ang totoo ay nakikiramdam pala ito sa kanyang paligid. Ano pong plano niyo, Kapitan? Tanong ko sa kanya. Sundin na lang natin ang mga bilin sa iyo ni Tatang Igme. Sige po, Kapitan. Sagot ko sa kanya. Kinaumagahan, muli na namang nagkagulo ang lahat matapos matagpuan ang bangkay ni Mang Elias na katulad ng mga nauna ay wakwak din ang tiyan at dibdib nito. Bumalahaw sa iyak ang may bahay nito na si Aling Maricel habang daladala nito ang anak na 2 taon pa lamang. Parang kinurot ang puso ko habang nakatingin sa nakakaiyak na eksena. Lihim na nagngit-ngit ang aking kalooban sa taong gumawa nito kay Mang Elias. Mukhang nasobrahan kami sa pagsasaya kagabi kaya hindi namin namalayan na umatake pala ang aswang. Naku po, pasensya na. Ani ng lalaking leader ng grupo. Pinigil ko ang aking sarili na huwag gumawa ng gulo nang lumapit sa bangkay ang mismong salarin at tila awang-awa ito sa biktima. Muling bumalik sa isip ko ang eksena kung paano nito inatake at nilantakan ang katawan ni Mang Elias. Pakiramdam ko, anumang oras ay sasabog na ako sa galit kung kaya't umalis na ako tumalikod bago pa man ako mawala ng kontrol sa aking sarili. Bumalik ako sa aking silid at doon ko ibinuhos ang galit. Nagsusuntok ko ang pawid na dingding. Katulad ng mga naunang biktima, ng araw ding na iyon ay sinunog ang bangkay ni Mang Elias. Aling Maricel, nakikiramay po ako. Saad ko kay Aling Maricel na kasalukuyang nakasalampak sa buhangin kung saan sinunog ang katawan ng asawa nito. Lumingon ito at nang makita ako ay bigla itong tumayo at bigla na lang akong pinagsasampal. Ikaw ang pumatay sa asawa ko. Simula kasi nung dumating ka rito, puro na lang kamalasan ang nangyayari sa amin. Ikaw ang aswang. Umiiyak nitong sambit habang patuloy pa rin sa pagsampal sa akin. Hindi ko ito inawat. Sa halip ay hinayaan ko lang ito sa ginagawa upang mabawasan ang dinadala nitong bigat sa dibdib. Maya-maya'y dumating si Kapitan at ito na ang umawat kay Aling Maricel. Pagpasensyahan mo na si Kumare Edwin. Tumangulang ako bilang pagtugon sa sinabi nito. At dumating ang oras na pinakahihintay namin, ang bisperas ng kabilugan ng buwan. Ayon kay Tatang Igme, kapag ganitong bisperas ng kabilugan ng buwan ay humihina pala ang mga aswang sa kadahilanang kailangan nilang ikondisyon ang kanilang katawan. Kaya kung mayroon mang perpektong araw upang isagawa ang aming plano ay ngayon na iyon. Bitbit ang pitsil na may lamang lambanog ay nagtungo ako sa kubong tinutuluyan ng mga grupo at niyaya ang mga ito na makipag-inuman. Uy, anong mayroon? Takhang tanong ng lalaking may mahabang buhok. Wala lang po. Walang okasyon, kaibigan. Nais ko lamang kayong makakwentuhan sa huling pagkakataon. Uuwi na kasi ako bukas. Ibinaba ko ang hawak na pitsil at nagsimulang paikutin na ang baso. Kagaya ng sinabi ni Tatang Igme ay nangyari nga ang dapat mangyari. Ilang ikot pa lang ng baso ay napansin kong tila tinamaan agad ang mga ito.
at maya-maya pa ay isa-isang nagbagsakan sa sahig. Kung hindi lang siguro ako nakainom ng pangontra na galing din kay Tatang Igmit, ay baka kanina pa ako naunang bumagsak. Dumating si Kapitan kasama ang ilan sa mga tanod nito at pinagtulong-tulungang buhatin isa-isa ang mga lalaki. Ayon kay Tatang Igme, ay 15 minuto lamang ang itatagal ng pampatulog kung kaya't kailangan naming kumilos ng mabilis. Makalipas ang ilang minuto ay matagumpay na namin silang naitali sa isang malaking puno at pinalibutan ng mga tuyong sanga upang sunugin. Sinimulan naming sindihan ang mga sanga at kaagad iyong kumalat. Ang tahimik na gabi ay biglang napuno ng hiyawan mula sa mga lalaking nakatali na ngayon ay unti-unti nang kinakain ng apoy. Ang ilan sa kanila ay nagtangkapang magwala upang makawala hanggang sa kusaring sumuko dahil sa tibay ng kadenang nakapulupot sa kanilang mga katawan. Sa wakas, muling magkakaroon na ng kapayapaan ang islang ito. Maraming salamat sa tulong mo, Edwin. Tugon sa akin ni Kapitan. Ginawa ko lang po ang nararapat, Kapitan. Kay Tatang Igme po kayo dapat magpasalamat. Sagot ko naman sa kanya. Oo nga, tama ka. Anito at umalis upang magtungo sa kinatatayuan ni Tatang Igme. Mukha namang kaagad silang nagkasundo dahil ilang sandali pa ay naririnig ko ang kanilang tawanan. Lumapit ako sa kanila at nakisali sa kanilang usapan. Maliwanag na ang paligid nang magpasya kaming umuwi sa kanya-kanya naming tinutuluyan. Isang punyal na krus ang ibinigay sa akin ni Tatang Igme bago ito magpaalam. Ayon dito, hindi raw sa lugar na ito nagtatapos ang kwento ng mga aswang, kaya mas mabuti raw na lagi akong handa. Ayon pa rito, hindi daw lahat ng aswang ay makikita sa ganito kaliblib na lugar. Maaaring isa sila sa mga tanyag na tao, isa sa mga kakilala natin o kaya isa sa mga nakakasalamuhan natin sa araw-araw. Basta nasa paligid lang sila, nakamasid at nag-aabang ng masisilayang biktima. 10 taon na po ang lumipas. Ngunit hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa aking alaala ang mga nangyari. At hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin ang mga huling habilin sa akin ni Tatang Igme. Totoo nga kayang hindi lang sa mga liblib na lugar matatagpuan ang mga aswang? Sir Edwin! Sir! Sunod-sunod na pagtawag sa akin ang nagpabalik sa aking diwa mula sa pagbabalik tanaw sa nakaraan. Nasa gitna pala ako ng pagtuturo at hindi ko alam kung ilang minuto akong nakatulala. Nakakahiya sa aking mga mag-aaral. Ano yun, Shirley? Tanong ko sa estudyante kong si Shirley. Ipapasok ko lang po itong project ko, sir. Inilapag nito ang isang family picture sa ibabaw ng aking lamesa at kaagad ding bumalik sa upuan nito. Sinipat ko ang mga litrato na nakalagay sa family tree nito at gano'n na lang ang panglalaki ng aking mga mata. Hindi ako maaaring magkamali. Ang tatay ni Shirley, siya yung lalaking may mahabang buhok at leader ng mga aswang. Tahimik ang paligid, ngunit ramdam kong hindi ako nag-iisa. Inilibot ko ang aking paningin sa buong lugar, ngunit wala akong makita kung hindi puro mga nagtataasang puno at mga talahib. Nasaan ako? Nagsimula akong humakbang ng walang direksyon upang hanapin ang daan palabas sa nakakatakot na lugar na aking kinaroroonan. Tumigil lamang ako nang may maaninag akong isang pamilyar na bultong nakatalikod
ilang metro mula sa aking kinatatayuan. Shirley? Lumingon ito at nagitla ako nang tumambad sa akin ang duguan nitong bibig na tila katatapos lang kumain ng sariwang laman. "Uubusin ko kayo!" sigaw nito. Sa isang iglap ay biglang nagbago ang itsura nito. Naging isang nakakakilabot na nilalang na may matutulis na mga ngipin at kuko. Napaatras ako nang magsimula itong humakbang papalapit habang nanlilisik ang nakakatakot na mga mata. 5 metro, 4, 3, 2. "Sir Edwin! Sir!" Sunod-sunod na tawag at tapik sa pisngi ang gumising sa akin. Napabalikwas pa ako mula sa pagkakaupo nang bumungad sa akin ang mukha ni Shirley matapos kong dumilat. "Sir, naku, pasensya na po kung nagulat kita ha. Sir, tanong ko lang po kung pwede na po ba kaming umuwi?" Wika nito. Sinipat ko ang suot kong rilong pambisig at laking gulat ko matapos makita ang oras. 6:00 na pala ng hapon. Hindi ko alam na nakaidlip pala ako sa kalagitnaan ng aking pagtuturo. "Sir, pwede na po ba sir?" Tanong ulit ni Shirley. Oo. Sagot ko naman sa kanya. Kaagad nagsitayuan ang aking mga estudyante at isa-isang nagsialisan hanggang sa ako na lang ang naiwan sa loob ng silid-aralan. Muli akong naupo at dinampot ang family tree na ipinasa sa akin ni Shirley noong nakaraan. Habang nakatitig sa mga litrato ay sunod-sunod na tanong ang nabuo sa aking isipan. At isa lamang ang nakikita kong paraan para makakuha ng kasagutan. Kailangan ko siyang subaybayan. Dali-dali kong nilisan ang silid-aralan at hinanap si Shirley. Nang makita ko siyang sumakay ng jeep, ay kaagad akong sumunod sakay ng aking sasakyan. Mula sa jeep ay bumaba ito at naglakad papasok sa isang makipot at madilim na eskinita. At dahil hindi kasya sa naturang daan ang dala kong sasakyan, kung kaya't kinailangan kong bumaba at maglakad upang masundan ito. Nang makapasok sa loob ng eskinita ay bumungad sa akin ang mga dikit-dikit na bahay na pawang yari sa pinagtagpi-tagping yero at sako. Nakarating kami sa pinakadulo ng lugar bago ko ito nakitang pumasok sa isang bahay. Mula sa maliit na siwang at sa tulong ng liwanag na nagmumula sa lampara ay nakikita ko kung ano ang nangyayari sa loob. "Nandito na po ako," rinig kong sambit ni Shirley mula sa loob. Isang babaeng nakaratay sa higaan ang nakikita kong kausap nito. Kung hindi ako nagkakamali, Kuya Barry, ay tila may sakit ito at hindi makatayo base na rin sa ginagawa nitong pagkampay ng isang kamay upang tawagin si Shirley. Lumapit si Shirley dito at inilapit ang tenga sa bibig ng babae. Parang may kung anong sinasabi ang babae kay Shirley, ngunit hindi ko maintindihan dahil sa hina ng boses nito. Muling tumayo si Shirley at lumapit sa pinto, kung kaya't mabilis akong umikot sa may bandang likuran upang makapagtago. Mula sa aking pinagtataguan ay nakita kong tinawag ni Shirley ang isang batang dumaan at inalok ng pagkain. Ang mga sumunod na pangyayari ay gumulantang sa buo kong pagkatao, Kuya Barry. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata kung papaano pinukpok ng malaking bato ni Shirley ang ulo ng bata at binuhat papasok pagkatapos matiyak na wala na itong buhay.
Nanginginig na muli akong bumalik sa una kong pwesto at muling sumilip. Ang kaninang bata na buhat-buhat ni Shirley ay kasalukuyang nakapatong sa lamesa. Gusto kong pumasok at pigilan ito sa kung anong balak na gawin sa bata. Ngunit wala akong lakas ng loob, Kuya Bari. Napatakip ako sa sariling bibig matapos masaksihan ang sumunod na eksena. Isang patalim ang itinarak ni Shirley sa dibdib ng bata at maya-maya pa ay hawak-hawak na nito ang dugoang puso ng walang kalaban-laban na biktima. Lumapit si Shirley sa babaeng nakahiga at iniabot dito ang hawak na puso na kaagad namang nilantakan ng babae at tila sarap na sarap ito. Kailangan mong manatiling malakas hanggang sa dumating ang aking kaarawan, ina. Wika ni Shirley. Bago pa man ako tuluyang mabuko dahil nagsisimula ng bumaliktad ang aking sikmura dahil sa aking mga nasaksihan, ay naglakad na ako papalayo. Noong makalabas ng eskinita ay saka ko pa lang napansin ang ilang litrato na nakadikit sa isang poste. Litrato iyon ng ilang bata na umano ay mga nawawala. Kung ganun, ay hindi pala ito ang unang beses na ginawa ni Shirley ang karumal-dumal na krimen. Mag-uumaga na, ngunit hindi pa rin ako makatulog. Bukod sa paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga nasaksihan kong eksena, ay palaisipan din sa akin ang narinig kong sinabi ni Shirley sa babaeng iyon na tinawag niyang ina. Anong mayroon pagsapit ng kanyang kaarawan? Bumalikwas ako ng bangon at inilabas ang isang maliit na baul mula sa silong ng aking kama. Ito ang baul na galing kay Tatang Igme. Lahat na lang ng gusto mong malaman tungkol sa mga aswang ay nandito. Ikaw nang bahala kung itatabi mo ito o itatapon. Iyan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatang Igme noong huli kaming magkita. Ang sabi pa nito na nararamdaman na raw nito na hindi na ito magtatagal sa mundo kaya ibinigay sa akin ang baul. Ang buong akala ko ay hindi ko kakailanganing buksan ito dahil wala naman akong interes na alamin ang tungkol sa mga aswang. Pero heto ako, Kuya Bari, ngayon at isa-isang binubuklat ang isang libro na siyang nakapaloob. Habang binabasa ang nilalaman ng libro, ay may umagaw sa aking atensyon. Ayon sa nakasulat, hindi lahat ng aswang ay aswang na nang ipinanganak katulad lamang ng mga bangkilan. Isang uri ng aswang kung saan kailangan munang hintayin na tumungtong sa tamang edad ang kanilang anak bago tuluyang maging isa sa kanila. Ito ay mangyayari sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga panatang salita na magtatapos sa pagsalin ng itim na perlas sa bagong tagapagmana gamit ang bibig. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Muling bumalik sa isip ko ang huling sinabi ni Shirley sa ina nito at bigla akong nalinawan. Kailangang manatiling malakas at buhay ang ina nito upang magtagumpay nitong magawa ang ritual at maipamana kay Shirley ang pagiging bangkilan. At kapag nangyari iyon, magiging madali na lang kay Shirley ang maghiganti.
Tumayo ako at kinuha mula sa ilalim ng unan ang punyal na krus na ibinigay sa akin ni Tatang Igme. Pinagmasdan ko iyon, Kuya Bari, at isang desisyon ang nabuo sa aking isipan. Kailangan kong mapigilan ang nakatakdang magaganap bago pa man maging huli na ang lahat. Kinabukasan, umaga pa lang ay nasa presinto na ako upang i-report ang karumal-dumal na krimen na nasaksihan ko sa bahay nila Shirley. Pagkagaling sa presinto ay dumiretso na ako sa paaralan at hinayaan na ang mga pulis na ang magtungo sa lugar upang makita ang mga ebidensya. Pagdating sa silid-aralan ay hinihintay na ako ng aking mga estudyante. Sa kanyang upuan ay nakita kong nakaupo si Shirley at abala sa kung anong isinusulat nito. Nasa kalagitnaan na ako ng pagtuturo nang may matanggap akong tawag mula sa mga pulis. Ha? Anong wala? Paano nangyari yun? Gulat kong tanong sa mga pulis matapos nitong sabihin na malinis ang lugar at wala silang nakitang ebidensya. Tumingin ako kay Shirley na kasalukuyan din palang nakatingin sa akin, kung kaya't nagkasalubong ang aming mga mata. Isang ngisi ang gumuhit sa labi nito na naghatid sa akin ng kakaibang kilabot. Makalipas ang ilang segundong pagtatama ng aming mga paningin ay tumayo ito at nagsalita. Magandang araw, mga classmate ko. Kaarawan ko nga pala bukas. Magluluto ako ng masarap kaya sana makapunta ang ilan sa inyo. Nakangiti ito habang nagsasalita. Wow talaga, Shirley. Sige, pupunta ako. Sagot ng estudyanteng katabi nito. Oo, mas marami, mas masaya. Hindi ba, sir? Tumingin ito sa akin. Sa halip na sumagot ay umiwas na lang ako ng tingin at itinuloy ang aking pagtuturo. Pagsapit ng hapon ay sinadya kong wag munang pauwiin si Shirley upang magkausap kami. Tila naintindihan nito ang gusto kong mangyari dahil hindi na ito nagtanong pa, sa halip ay bumalik sa pagkakaupo. Anong nangyari? Bakit sabi ng mga pulis na wala silang nakitang ebidensya sa bahay mo? Shirley, nakita ko ang nangyari. Saad ko nang kami na lang dalawa. Sa halip na sagutin ang tanong ko, ay tumawa lang ito na parang baliw, ngunit makalipas ang ilang segundo ay bigla ring sumeryoso ang mukha nito. Sir, iyan lang ba ang dahilan kung bakit mo ako pinaiwan dito? Hindi mo ba ako papatayin? Kung ako sa'yo, patayin mo na ako habang may pagkakataon ka pa, sir. Kung ano man ang binabalak mo bukas, wag mo nang gawin. Wag ka nang mangdamay ng iba, Shirley. Tumigil ito sa pagtawa at tumingin sa akin. Yung klase ng tingin na parang gusto akong matunaw. Nagliwanag ang buong bahay matapos masindihan ang mga kandilang bilog na nasa bawat sulok. Mula sa maliit na siwang ay nakita kong inalalayan ni Shirley na makaupo ang kanyang ina at pagkatapos ay naupo siya sa tabi nito at magkahawak kamay na pumikit. Nagsimulang bumuka ang bibig ng ina ni Shirley at nagbitaw ng mga katagang hindi ko maunawaan. Sinipat ko ang suot ng orasan. Mag-aalas 12 na ng hating gabi. Kailangan ko ng kumilos bago tumungtong ang oras ng pagdadalaga. Lumabas ako sa aking pinagtataguan at maingat na naglakad palapit sa kanila. Nang tuluyang makalapit ay walang pagdadalawang isip na kaagad kong itinarak ang hawak kong punyal na krus sa mismong dibdib ng ina ni Shirley.
Napuno ng hiyaw nito ang buong bahay at ilang sandali pa ay bumagsak na ito at nawala ng buhay. Inay! Bakas sa mukha ni Shirley ang labis na pagkagulat dahil sa nangyari. Ang inaasahan kasi nitong si Shirley ay siya mismo ang sasaksakin ko ng patalim, katulad ng napag-usapan namin kanina sa silid-aralan kung saan nakumbinsi ko ito na hindi dapat mabuhay sa puot at paghihiganti dahil walang mabuting maidudulot iyon sa kanya. Ayon naman dito, mula pagkabata ay paghihiganti na ang ipinamulat sa kanya ng kanyang ina. Ang sabi pa niya na mapipigilan lamang ang pagdanak ng dugo kung mapapatay siya bago tuluyang maipasa sa kanya ang itim na perlas. Kaya naman nakiusap siya sa akin na patayin ko siya sa kalagitnaan ng ritual. Hindi ako hihingi ng pasensya dahil sinadya ko, Shirley, ang nangyari. Siya ang dapat na mawala at hindi ikaw, Shirley. Tiningnan lang ako nito at pagkatapos ay umiiyak na niyakap ang bangkay ng ina. Magkahalong saya at lungkot ang aking nararamdaman habang nakatingin sa kanila. Masaya ako dahil nailigtas ko si Shirley sa tiyak na habang buhay na pagkakakulong sa kadiliman. Ngunit nalulungkot naman ako dahil may buhay na namang natapos. Ganito rin siguro ang nararamdaman noon ni Tatang Igmi sa tuwing may napapatay siyang aswang. Maintindihan ko kung magtatanim ka sa akin ng galit. Saad ko kay Shirley bago ako tumalikod. Nagtuloy-tuloy ako sa pinto at lumabas ng kanilang bahay. Sir Edwin, sigaw ni Shirley. Huminto ako sa paghakbang at lumingon. Maraming salamat po sa lahat. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako nagagalit sa inyo. Naintindihan ko na, kaya mo lang naman yung nagawa para iligtas ako. Saad ni Shirley. Oo Shirley, yun talaga ang buong katotohanan. Nakangiting saad ko kay Shirley. Ano nga bang plano mo ngayon? Dagdag kong saad. Sir Edwin, magpapakalayo-layo po at magsisimula ulit ng bagong buhay. Sagot nito sa akin. Good, maganda yan. Tumango-tango ako sa kanya bilang pagsang-ayon. Sir, ikaw po, ano po ang plano nyo? Alam mo, may gusto akong ipagpatuloy. Itutuloy ko ang nasimulan ni Tatang Igmi. Pagkawika ko noon, Kuya Bari, ay napangiti na lamang sa akin si Shirley. Magmula ng araw na iyon ay naging mapayapa na ang aming mga buhay. Ngunit lumipas ang taon, wala na akong nabalitaan pa sa aking estudyanteng si Shirley. Kung nasaan ka man, Shirley, ay sana maging matatag ka sa lahat ng hamon ng buhay na darating sa iyo. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan, kaya ko po isinulat ito sa inyo, Kuya Bari. Isang karanasan ang mas lalong nagpatibay sa akin at lalong naging handa dahil desidido na akong ipagpatuloy po talaga ang nasimulan ng magiting na si Tatang Igmi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Advance Merry Christmas and a Happy New Year, mga kasundo. Lubos na gumagalang, Edwin. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating.
Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.